Magandang araw sa inyo mga boss. Sana ay naging merry ang Christmas ninyo at ligtas kayo sa mga paputok ng desperas ng bagong taon. Ngayon, mayroon tayong isang napakalaking balita na tiyak na magpapaligaya sa lahat ng mga motorista at mga tagahanga ng Honda dito sa Pilipinas. Malamang ay alam na ito ng karamihan, lalong-lalo na sa mga naghihintay ng motor na ito. Sa wakas, matapos ang mahabang panahon ng paghihintay, lumalabas na ang Honda Winner X150 ay paparating na dito sa ating bansa mga boss. Oo, tama ang narinig ninyo. Ang Honda Winner X150 na kilala sa kanyang lakas, kalidad at estilo ay malapit ng ilunsad dito sa Pilipinas. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources mula sa mga empleyado ng Honda, kinumpirma na ito. At hindi lang iyon, may mga balita rin na nakita ang Honda Winner X150 na ginagawa ng commercial video shoot sa mga iilang lugar dito sa Pilipinas, kabilang na ang Marilake. Ito ay nagpapahiwatig na malapit na talaga ang paglulunsad ng sikat na motorsiklo na ito. So ang tanong ng karamihan, kailan kaya ito ilalabas? Anong buwan o petsa kaya sa taong ito ilulunsad ng Honda Philippines ang pinaka-hinihintay mong Honda Winner X150? Well, kahit na wala pa tayong balita sa exact date mga boss, kung titingnan mo ang pattern ng paglunsad nila sa kanilang mga bagong motor, ito sa atin ay mostly nagaganap ito every last quarter of the year. Tulad na lang ng Honda Beat version 3 na kalulunsad lang nila noong September 23, 2023. Ang Honda Supra GTR 150 ay inilunsad noong December 5 sa taong 2019. Ang Honda ADV 160 naman ay inilunsad noong October sa taong 2022. So mostly nagaganap talaga every last quarter ng taon, except nga lang sa Honda PCX 160 dahil ito ay inilunsad noong March 2 sa taong 2021 na naging available lang sa mga Honda dealerships nationwide until May of 2021. Ano sa tingin nyo mga boss? Considering na ginawa na nila ito ng commercial video shoot nung nakaraang buwan pa ng Disyembre, mapapaaga kaya ang paglabas nito? So mga boss, ito na ang inaabangan nating Honda Winner X150. Ang underbone na may super sporty at aerodynamic design na inspired from its bigger sibling na CBR 1000RR Fireblade. Meron itong aggressive-looking headlight na naka-LED, pati ang mga turn signals at tail light nito na matulis at sporty. Meron itong exhaust design na naka-matte black na may seamless na heat guard. Ang engine nito ay 149.1cc Fi, 4-stroke single-cylinder, liquid-cooled na may dual overhead cam at 4 valves. May compression ratio ito na 11.3:1, max power na 15.4 HP at 9,000 RPM, at max torque na 13.5 Nm at 6,500 RPM. May top speed ito na 145 km/h at naka 6-speed manual transmission. Ito ay may fuel tank na 4.5 liters na may average fuel consumption na 50.25 km/liter. So pogi na, matipid pa sa gas. Ang dashboard nito ay full digital display panel at may keyless ignition system, anti-theft alarm at answer-back system. May USB charging port din ito para sa inyong mga gadgets. Ang sukat ng gulong nito ay 90/80/17 sa harap at 120/70/17 naman sa likod. Ang suspension system nito ay naka-telescopic fork hydraulic shock absorber sa harap at naka-single cylindrical spring naman ito sa likod. Pagdating naman sa kanyang braking system ay naka-single piston disc brake ito sa harap at likod na may single channel ABS para maiwasan ang pag-skid ng gulong sa biglaang pagpreno. Ang ABS nga pala ay available sa special at sports versions lamang. Pero kahit walang ABS ang standard version nito ay naka-keyless ignition system naman ito, which is a plus thing for a standard version. Mapunta naman tayo sa kanyang dimension at weight. Meron itong haba na 2,019mm, may lapad na 727mm at ang height ay 1,104mm. Ang seat height nito ay may taas na 795mm at meron itong ground clearance na 151mm at ito ay may timbang na 122 kilograms. Ang motor na ito ay may iba't ibang kulay at presyo depende sa kanyang version. Para sa standard edition, ang mga kulay ay black-white, black, red-black at silver-black na may presyong 46,160,000 Vietnamese dong o equivalent to 108,170 pesos and 71 centavos. Ang special version ay may kulay na black-yellow, silver-black-blue at red-black-blue. Ito naman ay nagkakahalaga ng 50,060,000 Vietnamese dong o equivalent to 117,309 pesos and 92 centavos. And of course, ang pinakapaborito ko sa lahat, ang sports version na may kulay na red, black, white at gold cast wheels ay nagkakahalaga ng 50,560,000 Vietnamese dong o equivalent to 118,481 pesos and 61 centavos as of making this video.
Pero straight conversion lang po yung mga presyo niya, mga boss, base sa presyo dun sa Vietnam. So mag-iiba pa po yan dito sa Pilipinas dahil sa may import cost pa yung madagdag at iba po ang tax rate dun sa Vietnam kumpara dito sa Pilipinas. So tingin ko mga 120k more or less ang magiging presyo nito. Ano sa tingin nyo mga boss? Share your thoughts below and see you on the next video.